It's not what I think. It's what the clients or customers think. Kung ano iniisip ng kliyente, doon kayo mag-focus. Hindi ko ano iniisip ko. Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi from My Change Project. Magandang umaga sa lahat ng Delivers natin. And sa first time po tayo panood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat mag-gusto magpakot sa atin, online po na si Doc. And if you want to start, advertise, or improve your business, and if you want to join the lineup of investors ng Rockstar Holding Corporation, Rockstar Beauty, just PM me sa aking personal FB. Yan na po, Gigi Sunga. Okay? Alright, so it's Thursday. Magandang umaga sa inyo. Second vlog natin sa ating office. Hey! Palak pa. Lumipat na tayo kahapon. Ika-second day na natin ngayon. Thank you, Lord. Thank you sa ating business partner, Sir Harold, and sa lahat ng mga investors natin at sa aking team. Okay? Alright, so ano ba yung mga dapat mga dapat nating protektahan sa negosyo natin? Di ba, meron tayong negosyo sa lahat ng mga business owners. So, we do our business and all that. Pero nalilimutan natin, meron tayong dapat na priority. 5 things that you need to prioritize at dapat protektahan. Ibig sabihin, sa lahat ng desisyon natin, sa lahat ng gagawin natin, action, budgeting, and all, ito yung dapat nating i-consider. Lagi mong itatanong sa mga decisions mo, ito ba okay? Secured ba to? Alright? Okay, so unang-una, dapat protektahan ng lahat ng mga negosyante, okay? At ang ating priority is your sales. Alright? Kailangan meron kang benta. Alam nyo, maraming namamali na mga priorities sa mga iba't ibang business. So, marami silang pinapaayos na office nila, pinapaayos na hiring people, good people, and okay naman lahat ng yan. Pero wag natin kalimutan, sa kabisihan ng yung transaksyon, everyday, meron kang sales. Sa dulo, may bumili, may nabenta ka. Yan ang itatanong mo. Kaya di ba nga meron tayong tinatawag na parang net checking tayo. For example, one day, alauna na, alas 4, tanong mo, yung target mo sales every day, na-reach mo na ba? Okay? So, always secure your sales. Dapat lagi mong titignan yung, sabi nga natin, numbers. Meron na bang benta? May kita ba kami? Hindi lang basta sales, profit. Okay? Dapat meron ka niyan. Kasi, yan ang, kumbaga, yan ang dugo ng negosyo mo. Pag wala yan, hindi tayo gagalaw. Alright? Mababaw naman tayo sa utang. Kung like ka na utang. At mawawalan ka na empleyado, mawawala lahat sa iyo pag wala kang sales or profit. Okay? Second, na dapat mong protektahan sa iyong negosyo is, of course, your brand as a business owner or as an entrepreneur. Bilang may-ari ng negosyo mo, yung brand mo, lagi mong ingatan. So, try to be careful on many things. Una-una, try to see, bisitahin mo ang social media mo. So, ang tanong ko sa iyo ngayon, anong klase social media meron ka? Ano yung FB mo? Ano yung page mo? Ano nakalagay dyan? Ano yung personal FB mo? Ano yung channel mo? Ano yung content? Anong ilalagay mo yung caption? Anong content nilalagay mo? You need to protect your brand. Dyan pa lang, sa social media mo, sa content, pati yung sarili natin, ganito, how you look, di ba? Kasama yan sa branding natin. Kailangan lagi mo din sinisecure na, okay ba ako outside? Right? Okay ba yung aking sinabi kanina? Okay ba yung dineliver ko? Okay ba yung makita ko ng tao na eto, nandito ako sa ganitong lugar, etong ginagawa ko? We need to be very careful. Alam nyo ngayon lang, sa mga social issues natin, ang dami kong gustong isulat sa page ko, ang dami kong gustong ilagay, pero sabi ng team ko, Doc, na kasi baka ganito and all that. So, mag-iingat tayo sa ating mga opinion, mag-iingat tayo sa mga isinusulat natin at mga kilos natin, okay? You need to protect your brand. Also, in protecting your brand, habang pinoprotektahan mo yung brand mo as a business owner, nagdadagdag ka din. Meron kang dinadagdag na pampangat na sarili mo. Okay? So, if there's a need for you to take new course, to learn new skill, to go to these places, to attend webinar, to buy books and all, you do that. Pampatas ng brand mo. Lagi mong iniisip ngayon, okay ba yung brand ko? Okay ba ako? Okay? Yung mga competencies ba na, core competencies na kailangan ko, meron ba? Alright? So, that's second. And third, that you need to protect sa negosyo mo as a business owner. Third, of course, very important, your clients.
meron akong pinanood na Emily in Paris ba yun? Yeah, Emily in Paris. Sabi niya, si Emily, tinatanong siya nung I don't know, consultant ba yun o business owner. Sabi niya, what do you think? Sabi ni Emily, it's not what I think. It's what the clients or customers think. Kung ano iniisip ng kliyente, doon kayo mag-focus. Hindi ko ano iniisip ko. Secure the interest of your clients. Kung ano yung gusto nila, kung saan sila mas conveniente. Kanina, nung sinusulat ko to, nakatingin po ako dun sa bote ng isang soft drinks. Di ba yung, ngayon, yung cup resealable, dati yun, ginaganon pa, di ba? Wala na yun ginaganon pa yung lata na, tansan. Tansan! Di ba, hindi naman convenient sa kliyente. Pagbilan nga po, tapos hanap pa ako ng pantanggal ng tansan. Ngayon, kahit sa mo dalhin, conveniente. Pag inom mo, takpan, di ba? So, it's protecting the customer's interest, yung comfort nila. Kung magiging komportable ba sila pag binili nito? Magaan ba to? Kaya ngayon, di ba, pag-aanan ng laban paliitan ng laban. Napansin nyo yun? Dati uso palakihan. Nung una ng cellphone, di ba? Palakihan ng cellphone, palakihan ng ganito. Ngayon, paliitan. Kasi, conveniente sa kliyente. Yung pagdala niya yun, okay lang ba? Kung nasaan siya, kaya pwede niya dalhin. So, something like that. So, you need to protect the interest of your clients. So, paano mo gagawin yun, Doc? Ang gagawin mo, you keep on researching. Mag-research ka kung ano yung mas makatulong na produkto, services sa iyong kliyente. Kaya alam nyo, yung mga ibang mga businesses, meron pa silang mga budget talaga sa R&D. So, ano ba yung mas makatulong sa kliyente ko? Parang alam nyo, minsan kami sa Rockstar Skills University, ang dami naming adjustment para sa clients namin because we need to protect our clients. So, sinusunod namin schedule nila, sinusunod namin na saan sila pwede, like that. Okay? So, you need to consider that as a business owner. Okay? Basta lagi mo isipin, pag ba to, okay ba to sa client ko? Hindi ba siya mahirapan? Hindi siya mabibigatan? Hindi siya masusugat? Hindi siya something like that. Okay? Alright. Next. Pang-apat na dapat mong protektahan sa iyong negosyo. Don't forget this. Don't neglect because these are your manpower. They are helping you, your employees. Yung empleyado mo, protektahan mo din yan. Bagamat sabi nga nila, employees come and go. Okay, employees come and go. But it helps sa company mo na nagtatagal ng kumpanya ang mga empleyado mo. Ito yung present team ko po ay ilan lang yung 4, 5. So, alam ko may mga issues, may mga hindi ganun kadali na mag-handle ng tao. So, ngayon ko talaga naramdaman yun. Kasi nga, ako na yung nasa top So, unlike before, nagmamanage tayo ng tao. Pero, after ko, of course, we have the president. So, ngayon, ako na yung dulo. So, tinitingnan natin ano ba yung gano'n and all that. So, at the end of the day, inisip ko rin, okay, convenient diba sa kanya to? Lalo ngayon, pandemic. So, naiya din ako minsan, uuwi ng alas 6, may sasakyan pa ba? Tapos yung, kung magta-tricycle sila, how much they're going to pay. So, alam mo yung ganong consideration na dapat nating ibigay o isipin sa empleyado natin. We also need to protect their safety. Lalo ngayon, safe ba sila sa company mo? Secure ba sila? Right? So, alam mo, kanina lang, nag-lecture ako sa kanilang content. Sabi ko, nasa Rockstar kayo kailangan meron kayong extra income. Ako, would you believe, meron akong plan ngayon Sabi ko kasi, kung yung sweldo nyo as a regular employee, asahan nyo, nabibigay ng Rockstar, hindi kayo yayaman. I told them directly that. So kaya I'm giving them an opportunity na magkaroon ng extra income, na magkaroon ng commission sa mga projects namin. Diba? So palakpan nyo naman. So may chance sila. Nag-compute ako kahapon. They have the chance Eto, yung isang empleyado ko lang. Pag ginawa niya yung ginagawa ko, may chance siyang kumita ng 100,000. Would you believe that? 100,000 commission. Pag nabit niya yun 1 month, extra income, 100,000, di ba? And I'm offering that. And I'm willing to give that just for that project. Alright? So yun yung gusto ko kasi. Gusto ko yung protektahan sila because I want them to stay in my company. Kasi nakita ko naman na need sila. Yung competency nila, yung skill nila, mas kung anong kailangan ko. So you can do the same. Isipin mo, paano may security nito? Paano ba sila
mas aangat pa sa buhay. Yung kasi lagi kong tinatanong, paano ba mas aangat sa buhay tong empleyado ko na to? Baka kailangan niya na ganito. Kanina kausap ko sige, sabi ko gawin natin to, do that. Okay? Alright. So that's na dapat mong protektahan as a business owner. Alright? Yung meron kang reserve money. Alright? Reserve money. That means po, kahit na anong mangyari, naglalagay ka ng mga small amount or percentage sa income mo sa isang bank account. Sabihin mo, this is my reserve money. Worst comes to worst, like nung pandemic, and kung meron pang mas worse na mangyayari dito, ready ang company ko. So, meron akong pang sweldo sa empleyado ko, meron akong pang-sustain sa needs namin, meron akong pang ganito, and all that. So, make sure meron kang pera, reserve money. On top, okay? On top of what are the expenses na binabayaran mo monthly, meron ka dito. Okay? Don't forget your reserve money. These are for your clients para mag-exist pa rin ang negosyo mo. These are for your employees and for you. Okay? Para hindi lagi nagkakamutulong natin, may problema tayo, wala tayong pera, may emergency kailangan sa company mo, wala. Okay? You need to protect this. Right? Parang ano siya, monthly, make sure, para sa family o sa'yo, personal money, meron ka dapat emergency fund. So, same with this. Okay? Alright, so delivers, yan ang mga 5 bagay na dapat mong protektahan sa iyong negosyo. Okay? Sa lahat ng mga business owners dyan, kung gusto nyo pong magpa-coach, message lang kayo. You can visit our office. So, available na po siya sa lahat ng mga gusto magpa-consult. Okay? Alright? Maraming salamat. Okay? Please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at mula daling buhay. Thank you very much, Gigi. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go.